Dakong alas 3:15 kaninang madaling araw nang maaresto ng mga otoridad ang isang high-value individual sa ikinasang bypass operation sa Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte. Kinilala ang suspect bilang alias Rich, 33 anyos at residente ng nasabing bayan. Nakuha mula sa posisyon ng suspect ang 9 na malalaking plastic sachets na naglalaman ng hinihinalaang shabu na may timbang na humigit kumulang 1 kilo na may street value na nagkakahalaga ng humigit kumulang 7 million pesos. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jim Hirmias, hepe ng Labo Municipal Police Station, matagal nang minamatyaga ng mga otoridad ang naturang suspect. Matagal na po natin itong sinusubaybayan kasi highly mobile po kasi itong taong ito. So hindi lang po ito na gumagalaw po dito sa Labo. Dito po sa buong Camarines Norte po ang nagiging area of operations niya. Kaya talagang kinakailangan po na maging bantayan po namin ito kasama po ang Provincial Drug Enforcement Unit. Kasi highly mobile nga po talaga siya. Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng Provincial Police Drug Enforcement Unit kasama ang Provincial Intelligence Unit at Labo Municipal Police Station. Panawagan po natin, ma'am, ito po yung patuloy na panawagan po natin, ma'am, sa komunidad na patuloy po nating suportahan ang kampanya ng ating gobyerno laban po sa illegal na droga. So ano man po ng mga impormasyon na pwedeng makatulong sa amin sa paghuli o paglansad ng ganitong mga illegal na activities, so makipagtulungan lang po. Meron naman po kaming nasa hotline sa aming Facebook account. So lahat po ng mga impormasyon na ano man nga impormasyon na inyong ibibigay ay sisiguraduhin po namin na ito ay isang confidential. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Labo Municipal Police Station ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.